And yun, welcome back to our channel. Mo pa nga gabi mga sangkay. Sa mga hindi nakaintindi, ang ibig sabihin nun, magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. Language yun na waray sa part ng Samar. Sa mga hindi nakakalam kasi minsan may nalilito. Ang akala nila sa waray, Bisaya. So meron siya pinagkaiba ng konti. So bali sa may Eastern Visayas siya banda na native language ng mga waray nun nga. Yun. Okay. So, andito naman kami sa panibagong vlog ng Feeling Vloggers. May mga pakonti-konti siguro natataka kung sino nga kami. Doon sa mga hindi nakakakilala, maliban doon sa mga kilala na namin na subscriber, karamihan ng mga subscriber namin, mga kakilala pa lang namin. Kaya Shoutout. Nga pala, shoutouts pala kay Aljo Cabinyan. Yan. Hi! Meron din siyang page na parehas natin YouTube siyang gustong magsimula ng YouTube career. Maging YouTuber. Pero sa gaming siya. Tingnan nyo na lang sa description, pero ang pagkakalala ko, Twista Gaming channel ata siya, or Twista, hindi ko maintindihan. Tingnan nyo na sa description, lalagay ko na lang. So, yun. So, today, we decided na nga na kasi naisip namin na bago kami mag-upload ng mga videos or vlogs, importante rin kahit papano na may background kayo sa kung sino kami. Yun. Kaya nagsulat kami ng konting dito. Though, yung iba wala namang pake kung sino kami o kung Okay lang yan. sabagay. At least yung mga bagong pupunta sa amin, yung mga bagong magsusubscribe, meron silang konting idea kung sino kami. Oo. Kung mag-decide man sila na, ba't ba natin pinag-uusapan? Oo nga. Ako, napaka-nega mo. O, sige na, game na. Okay. Unang-una, So, bali, may pinaka-title kami dito. Basahin mo. hindi, ito na rin yung gagawin title namin sa YouTube. So, Sino nga ba kami? Wow. Swagger. Okay. Sino nga ba kami? Unang-una, pangalan. Papakilala by our names. Oo, pangalan. Pangalan mo, ma'am? Ikaw muna, sir. Ikaw na, ma'am. Okay. Huwag ka na magtanong, nabablog nga tayo. Sige na. Okay, sige. Ako So, nagpapakilala ako bilang si Nea. Pero ang totoong pangalan ko ay Nealyn Ada. Ang haba ng mo, tatanong ko lang kung sino pangalan. Ako si Jan Sakay. Jan Sakay ka nga ba talaga? Sa mga nakakilala sa akin, ako si Jan Sakay. Okay? Okay, so yun. Nealyn, Jan, tsaka Nea, kaya Jan Nea Vlog. Yeah, so... Putang ina, witty. Oh, sorry sa muna. Okay, edad. Ako 19. 19 ka? Ako 16. Pinanindig ako kasi nag-19 ako, dapat hanggang 19 na lang ako. So, stop na ako nun. Hindi ko na maalala yung mga sumunod na birthday, so 19 lang ako. Joke lang. Bali, magto-28 ako ngayong August. Okay, so ako naman, kaka-25 ko lang nung January 12. Totoo? Totoo. Mukhang 12 eh. Okay. Saan ka pinanganak? Okay, next is birthplace. So, Tinanong ko na, saan ka pinanganak eh. kaya bakit? Okay. Saan ka pinanganak? Birthplace So, mo? ako pinanganak talaga ako sa Manila. Manila. Saan sa Manila? Sa sa Chinese General Hospital. Saan nga? Lugar lang. Ito naman. Nasaan ba yung Chinese General Hospital? Nasa may Saan ba sa yun? may Bloomingtreet. Yo. Blooming Treat. Pero di So naman Chinese ka. basta, yun na yun. Okay. Ako naman, akala ko nung una, Pasig ako pinanganak. Yan ang unang-una kong pagkakaalam. So, Saan ka pala talaga pinanganak? naloko ako ng aking paniniwala. Sa Samar ako pinanganak pala.
Pero, Ikaw pala yung taga-Samar eh. ako yung originally taga-Samar. Tagalog ka ng Tagalog. Oo. Yun. Samar. Nasabi na, birthday, January siya, August ako. Nanasahan na natin Bakit? ano yung araw, baka mapadalang pa ako regalo. Wow. Dinagdag ko to, pinilit ko to kasi ayaw na ilagay to. Height! Ay, hindi ko nga kabisado yung height ko eh. Hindi, mga 4'11 kata. 4'8, 4'5. 4'5. Ako naman Hindi ako 4'5". Ano ba? Mga, ayun, 4'10", hindi kaya 4'11". Oh, sinagad pa. Kala mo talaga, feeling 5-footer. Hindi nga. Ako naman 5'6". Oo, 5'6". Siguro mga 5'6 and a half pag nakasapatos na rubber shoes. Weight. Anong? Okay. Wait. Bigat. Anong weight mo na? Ikaw muna. Hindi ko sure eh. Pero Hindi baka 55, ganon. 55. Ako ata, last na ano ko, mga 88, 89. So, baka lumaki na ako mas lalo. Mga 92 siguro. So, malapit na ako maging 200 pounds. Yun ang So, goal ko ngayon. Yun ang goal ko ngayon 2020. We are, growing fat together. Hindi growing, hindi ka naman lumaki. Tumaba ka lang. Getting fat pala. Sorry. Ayan, getting fat. Yun, saan ka nag-aral? Una, elementary. Ikaw muna. Elementary, ako, marami kasi. Nag-LM din ako sa Pasig. Hindi, actually, kinder pala yun. Dr. Sixto Elementary School. Tapos, nag-transfer ako ng Samar, grade 1 to 3. Samar. Tapos, pagdating ko ng grade 4, transfer naman ako dito sa Cavite. Hanggang high school. Yun. Ikaw muna, elementary. Okay, so, ako naman, since nabanggit nga kanina na dito ako pinanganak sa Manila. Pero nasa Quezon City talaga kami. Doon ako elementary until grade 4 lang. Tapos, so, something happened na, ayun, napalipat kami sa province ni Papa, which is Samar na nga. Doon ako grade 5 to 6 hanggang high school. High school? Doon ka na nag-high school. Ako, nag-high school ako, chop-chop. Chop. Nag-high school ako dito sa Cavite, nag-high school ako sa Laguna, nag-high school ako sa Samar ulit. So, ginawa kong bola, pinagpasapasahan ako. Medyo mabait kasi ako nung high school Wawa ako. ka naman. Medyo, yun. College, Sa Samar pa rin? Samar na kami. Doon na kami actually nagkakilala. Okay, sige. Next. Oh. Ano yan? Doon na kami nagkakilala. And yes, we are a couple. Yun na nga. Oo, Dun, ilang years na ba tayo pa? ilang taon na ba tayo? Binibilang po. Mga almost 8 years ata na. Sa March. Tama. Mga 2 months almost time. 2 months Mag-8 time. years kami. Wow, loyal. Kala mo talaga. Tiyaga ko, diba? Napakaswerte niya sa akin. Konti na lang kami mga loyal sa mundo. Ulol. Kasama yung mga sanggang dikit kong mga body. So, konti na lang malalagpasan na namin yung Oo. 7 years. Meron lang ako isang tropa talaga na pok-pok, si Jarek. Naisingit mo pa yun? Pagka di kayo busy, type nyo Jarek, Jarek Hill Bacol. Yan, isang pok-pok ng Samar yan. Gago. Hindi, joke lang. Mabait yun. Medyo hindi lang siya love ni Jesus. Lagi kasing single. Oo. Baka gusto nyo. Hi, Jarek. Ginagawan ka namin ng pabor, hala. Yan, sisikat ka na po. Okay. Ano pa ba? Okay, so last na to. Last Last na. but not the least. Saan kami nagkakilala? Yung sabi ko na rin pala. At paano? Oo, sa campus nung pinag-aaralan namin, University of Eastern Philippines, Northern Samar Samar. pa rin, oo. Yun.
Actually, Bali, magka-classmate kami. classmate kasi kami. Masyado siyang nagpapapansin sa akin dati, kaya Ulol. iba Ikaw, talaga yung crush ko. sabi mo, ganon. Oo, na may mga nangyari lang na sakuna. Sakuna. Na joke lang. Hindi, ewan ko kung ano na nangyari. Basta Aba, dumating na lang yung time na hindi mo alam yung nangyari? mahal niya na ako, so wala na akong choice kundi mahalin siya. Kapal ng mukha. Joke! So, meron akong pinagawa, ano pala, sabi ko pang last namin na ano, tinanong ko siya kung anong gusto niyang, ay anong motto niya sa buhay. Hindi ako nakapagawa. Sabi ko siya, gumawa ka, nakapag-isip ka ba? Masyado ka excited eh. Wala, ang motto ko, Ako muna! pang elementary. Anong motto mo din? Wala, ikaw na muna, ikaw nag-isip. Ako gumawa ako eh. Motto ko is, maganda to, maraming learnings, life-changing. Sana mai-apply nyo sa Sa mga buhay nyo. Sa mga buhay nyo. Seryoso to. Thou shall not eat asin. Bakit? Bakit? Because it's asin. So, hindi na ako magmamoto. Okay na yun. Baka madala kayo eh. Okay. So yun, maraming salamat sa mga nanood o sa mga dumaan o sa mga sumulyap, sa mga magso-subscribe, sa nag-subscribe. Yan, maraming salamat. Shoutouts pala sa Ano, shoutouts? ano ba? Kasi plurals? Oo, kasi marami sasabihin ko eh. Bakit may bang shoutouts? Shoutout na lang. Sige, dami mong arte, call center ka lang. Hoy. Paayabang. Shoutout pala unang-una dun sa mga buddy ko, sa mga bebes ko, babes. Yan, unang-una mga sumuporta sa akin. Ako din pala wait sa lang, mga ako friends muna. ko lang. Ako nga muna. Yan, sa mga kamag-anak ko, wow, suporta. Sa mga kababata ko sa Laguna. Yan, maraming sumuporta sa akin yan. Si Dodong Charing. Thank you, Dong. Sino pa ba? Marami pa, nakalimutan ko lang. Ako naman. Ako naman sa lahat ng mga message ko na nag-respond at nag-subscribe. Thank you so much sa FB friends ko. Ba't ka naiiyak? Grabe yun. Naiiyak ako. I'm so touched. Touch up. Oo, nag-subscribe kayo. Thank you so much. Naglaan kayo ng oras or ng kahit ilang minuto lang para i-hit yung subscribe button. At ang napakatindi dito, Ano? walang cut-cut to. Isang buong diretso lang. So, medyo nasasanay na kami magsalita, no? Kahit mukha kaming tanga dito, nakatutok sa camera. Kaming dalawa lang. So, sana mas masanay pa kami magsalita. Medyo dumadaldal na rin ako. Yun, Okay, ulit. kayo. Maraming salamat. Sana panoorin nyo pa yung susunod namin mga vlogs. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Comment down below. Tsaka pindutin nyo na rin yung notification bell. Ano yung bell? Notification bell para sa mga susunod na videos namin para updated kayo. Yun lang. Thank you Salamat so mga much. buddies. Thank you. Takbo mo na, man.